Hi, hi. Hello, guys. Welcome back to our baby channel. Bikolan sa Ina niya. sa uyahin na in. Saan tayo ngayon at? Buga. Ina niya. Ay, buga. Hello, guys. Pagkay ka na. So, nag-aalmusal si Onat. Ano almusal natin, Onat? Ano ang almusal nun? Ano na Ina niya. Nay, huwag ka na. Sinanlag. Sinanlag. Amu. Dugas ba ito magaba ito ni tatay? Amo. Oh, meron tayong hotdog. Ano pa nunoy? Sinanlag. Tapos meron tayong bihon. Tinapay, may egg. Ayan, ito na. Tapos merong sito. Ano nunoy? Klikli. May nanoy. So ganito kasimple ang buhay kapag nasa probinsya ka. Simpleng pagkain. Walang Pizza Hut, walang hamburger. Kainan lang, oh, wala. Ay. Ayan, oh, sige, simpleng pagkain lang. Almusal namin ngayon. Enjoy lang. Nunoy, ka Nunoy. Klikli, ano, Sen. Oh, yung isa tulog pa, ayaw pa. Nak. Si Jan, anak. Dumukwento na na. Magkwento ka dito kung ano nasaan ka kahapon galing. Oh, Kinukwento yung galing siya sa mall na malaki daw tatay. ha? Minsan kasama niya si mami nagpunta sila sa ating mall. Ah, Kuhain sila ng pizza. Ayun, Ah, masarap kumain daw kayo ang ng pizza pizza. doon sa pizza. saan yun, anak? Saan yun? Saan yung masarap? Sa Naga? Pumunta kayo ng Naga? Ina niya. SM. Okay, Hade, alas sa amin. Hade. Hade. Yan naman.